it's me! Yan! I'm Jelen! So, Jelen's still sleeping, so it's too early. Char! So, kakatapos ko lang po maligo mga sanay-sana. And for today's vlog, so hindi po to travel, hindi po to kain-kain, ganun. So, for this vlog mga sanay-sana is, isasama po namin kayo sa lakad namin. So, saan kami pupunta? So, pupunta kami... Market. Yes, so pupunta kami sa Dao Market kasi bibili kami ng mga foods na kakainin namin for the whole week. Yes. So, tama yun for the whole week kasi hindi na namin gustong lalabas-labas pa ng bahay. Gusto namin sa whole week may mga pagkain na kaming, may ma-stock, yes. May ma-stock na kami. Hello! It's conjuring na, guys. So, ayun na nga guys, na-conjuring na po dito. So, ayun na nga, para may makain kami for the whole week at hindi naman kami lalabas-labas. Kasi, alam niyo naman yung sitwasyon natin, so hindi maganda na pupunta tayo sa labas every time, or ano ba yan, basta yun yan, ganun. So, samahan niyo kami mga sanag-sana, and ipapakita din namin sa inyo yung situation, or ano ang mga nandun sa Dao Market. So, ipapakita ko yung mga tinda nila doon, at mga nabili namin. So, let's go! So, recently, nagpunta kami dun sa may mga halamanan. So, nag-order kami dun ng pure juta, soil, and Bermuda Triangle. So, nandito na kami sa Dao. And, tingnan natin kung magkasya ba itong isang cargo na ito. Ilas ka, girl. So, bili tayo ng mga pagkain natin, guys. For safety purposes, mag-face shield, tapos mag-mask, and then, nagdala na rin kami ng itong bag, para hindi na kami bibili. So, let's go. So, yan. So, yung mga dito sa Dao. Kailangan natin mag-fill up doon for contact tracing purposes. So, magaling na tayo dito, guys. Kami na tayo ng 36. ito ang magaling sila. So, yun, guys. Sige lang ito Dila na. So, nandito na tayo sa fish market. So, may mga maraming seafood dito mga sanay-sana, and let's find something real. Yan, may mga dito, may mga seafood dito. So, tapos may mga seafood. So, pinagdito tayo sa usual. So, naghahanap kami ng pang-sabaw kasi mahilig kami sa sabaw, guys. Kung alam nyo lang, kahit everyday kami magsabaw, walang problema. Medyo nakakahaya pala mag-vlog sa labas. Ngayon ko lang napansin. So, may mga dito, mga buwad-buwad, guys. May mga tuyo pala, mga tuyo. So, may mga tuyo dito, may mga pa dito, guys. So, yung bibili namin is isda lang pang sabaw, tapos mga gulay-gulay. Ganon. Gulay slice for healthy. Walang malalaking isda, guys. Ayaw namin kumain ng mga maliliit. So, ayan, may mga prutas din dito. At kasi marami mga prutas dito, tapos mumurahin pa. So, later, baka mag-giri kami kasi gusto namin mag-shake kasi sobrang init ang panahon ngayon. So, ito na, guys. May mga may mga nice. Ano ba? Hindi ko alam kung ano pangalan nito, guys. Yung anak ko na yung maano. So, may mga dito. Ayan. So, ito yung mga isla dito, guys. May mga tulingan, may mga baril. Hindi ko alam kung yung mga pangalan dito. So, ayan, guys. Bili mo tayo ng mga gulay dito. Ano na ito? So, bili tayo ng pechay. So, yan, mga pechay. Masarap tong pechay, guys. Pampaano. Oh, wow.
Pichay is life. Pang sabaw guys, pang sabaw. Yan lang? Yan, tapos... Kaya, pwede Ang na. isa tapos sa Venus. Hi! Wala. Ayaw na nila magtimbang guys kasi sinali ko sila sa video. shout out. Oh, shout out sa ating tendero. Oh, ang pogi. Ah. So, ayaw na nila ayaw na nila magtimbang. Kabila natin kamatis. So, pang sabaw. So, kamatis. Wala mo tinangkong doy? Kada green ba? Awa, green nga na. Green color nga to ba to ah? Oh, kana. Wala na? Sayang. Pang sabaw. Parang yun. Ito yung mga sabaw-sabaw natin guys. Bombay kuya. Oo, ano yung Bombay eh. May mga itlogan dito. Itlogan. Tutuwang na yung itlog, itlogan. Ito na yung mga ano dito guys. Dito kami umili kay Koya. Mana kamatis? Mana kamatis? Masih ko yun. Naimun siya ito? Mata-mata ano na. So, bili kami pang kang sabaw because sabaw is life. So, lagyan na natin ng ito. Sarap kasi ito. Itong na to. Itong saan pang Ang sarap may pangan? Okay, ano? Video ko mo naman yung post. Pero video na ka mga kwadra. Ano pangalan niya? Okra ba? Bugo. So, okra ni guys. Okra. Sa bugo. So, ayan mga So, ito na nabili namin guys. Sumanan sa Emma Nazari. So, shout out sa mga tendero dyan. So, ayan guys. So, daha mga gulay ari-ari naman sa dao. So, ito na nabili namin mga gulay. Good for 1 week na to. Aray. Look up there. So, na yung mga itlog ganito yan. Sumani sa mga itlog agad guys. Ano naman ko sa dao. Sa mga itlog ganito. O, diba? Nice kajo. Ay, daghan. Dapat mo isa ka-try kayo. Good for 1 week ka ni guys. So, itlog is life. So, may itatag luya guys. So, yung mga luya dati. Tanawa. So, luya doon. Maraglami yun man ito. Okay na yun. Kaya kayo maraglami yan nilang luya. Guwapa. Diba? Guwap. Matako niya. Bako ka adyo. Ayan. Nara? Pero yung carrot may mga kwandari. Diba medyo? Silingahan. Silingahan? Pwede na rin pang salad. Pang salad. So, mapalitan niya yung broccoli guys. So, lamin na pizza. Lamin na marag ako. So, yun guys. Nakabili na kami ng mga gulay. Tapos may ito. Tapos yung along bibili namin. Punta lang kami sa kasi nahirapan kami sa kalito dito. And yeah, so we get nauwag. So, nakakahirap na mga vlog sa labas guys. So, pumunta na kami sa transfer kami doon sa Vinces. Ay, yeah. Fruits din dito. Yung mga fruits dito. So, may mga maraming mga mangga dito guys. May mga, wow, ang dami mga wire kilo lang. Kasi mga avocado. So, mupay tagmangga guys. Sa kilo. Mag-shake na kayo. Sobrang init ang panahon, char. Hi, nice. Shout out. Ginagawa mo. Gabi lang feel ito. So, kanina naman. Nakita ka ng
dagko. Ganahan kong dagko. Wow! Kamu ba ganahan mong dagko? Gana mga 90 na ma'am. Ha? 90. 90? Panglong, yun naman mga gagmay. So now guys, pupunta na kami sa ICM para bumili ng ibang mga ingredients. So, naglalakad lang kami kasi lakad. So, yun guys. So, hindi ko alam kung makapag-video pa ako doon sa ICM kasi minsan kasi, bawal kasi mag-video doon sa mga grocery. Ewan ko lang kung bakit. Kasi na-experience ko na yan. Doon nandun kami sa nag-video ako doon sa grocery. Tapos, nag-video na ako sa binili namin. Tapos, ayun, pinita ako ng guard. So, bawal ko mag-video doon na wala pang tuloy. So, ayun, nag-stop ko, dinili ko yung video. Tapos, ngayon, parang hindi na ako makag-video guys. So, update ko lang namin kayo kung ano yung mga pambili namin later, after yung mga grocery. So, sa'yo. So, yun na nga guys, nakarating na kami sa bahay and hindi ko po nakuhanan ng clip yung mga pinabili namin kanina kasi pagdating namin sa bahay, nilagay namin sa ref yung ibang mga foods na dapat ilagay sa ref and then yung mga gulay separate na namin lahat. So, kaya hindi na ako video and medyo tired na rin ako kanina. But anyways, nakita nyo naman yung Dao Market kung saan kami bumibili ng mga foods and doon na ang mga bagsakan ng mga gulay, sa mga seafoods and so on. Kaya kung doon kayo bibili, makaka-less po kayo. So, yun na nga. And that's all for this vlog mga sunod-sanaan. Thank you so much for watching this vlog. Kahit hindi naman ito travel vlog, kind vlogs and so on. And thank you so much for always supporting us. And also please do support our other social media accounts at TikTok, Instagram, YouTube channel namin, Facebook page, Yan Angelan Vlogs. So, yun po lahat, Yan Angelan Vlogs po. For more kalug videos, makikita nyo kami sa aming TikTok and sa aming Facebook page. So, thank you so much once again. And shout out pala kay Mariel Goria. Yes, sinusuportahan niya po kami always. Thank you so much, Day Mariel. And shout out sa mga supporters natin dyan na nagsupport always kahit hindi na tayo nagta-travel vlog. So, thank you so much once again mga sanagsana and see you on our next vlog. Bye!